Gagawa tayo ng trending na Butternut Crinkles. And yes, hindi po tayo gagamit ng oven. Kung alam ko lang na masarap pala ang Butternut Crinkles, sana gumawa na ako noon pa. Pagpasensyahan nyo, nahuli ang kusinera ninyo. Para sa written recipe, please check description box. Eto ang ating mga sangkap para sa crinkles. Meron tayong all-purpose flour, brown sugar, pwedeng gumamit ng white sugar, unsweetened cocoa powder. Ang gamit kong brand ay Bensdorp. Meron tayong canola oil, pero pwedeng gumamit ng corn oil. Large na mga itlog. Kung maliliit, gawing 3. Kailangan din natin ng baking powder. Optional naman ang instant coffee powder, salt, vanilla essence, and nutmeg powder. In a bowl, i-combine natin ang brown sugar, eggs, canola oil, cocoa powder, instant coffee powder, salt, nutmeg powder, and vanilla essence. Sa oil naman natin, pwedeng gumamit ng vegetable oil. Ang downside lang, kapag inilagay yung crinkles na luto na sa ref, medyo magiging firm ito. Sa cocoa powder naman, kahit anong brand pwede. Ako, Bensdorp ang gamit ko dahil subok ko na. Ang nutmeg naman ay optional para sa crinkles na mixture. Naglagay lang ako para andun talaga yung essence ng butternut. Haluin ito ng mabuti until maging smooth ang ating mixture. Kapag nahalo na ng mabuti, ilagay na natin ang baking powder and all-purpose flour. 2 cups ang all-purpose flour na inilagay natin. Pero kung gusto mo na mas moist, pwedeng 1 cup lang ang ilagay na all-purpose flour. Haluin natin ito until wala ka nang makitang harina. At kapag wala ka na nakikitang harina, stop na yung pag-mix. Huwag tayong mag-overmix para yung crinkles natin ay hindi matigas. Ayan, eto na ang ating mixture. Medyo sticky ito kapag binilog natin, didikit siya sa ating mga kamay. Ilagay na muna natin sa chiller for 30 minutes or 1 hour. Ngayon naman, gawin natin ang Butternut Streusel. Mag-melt tayo ng butter or margarine sa ating pan. Maglagay tayo ng orange na food color at haluin natin ito. Kung wala kayong orange na food color, mag-mix lang kayo ng equal parts ng yellow food color and red food color. Tapos, maglagay tayo ng all-purpose flour. Lutuin for 3 minutes over low heat. Haluin natin ito ng mabuti until maging equal ang kulay ng ating mixture. To be honest, ito yung part na medyo time-consuming. Pero kung meron kang ibang technique na mas madali na makoat mo yung ating harina ng kulay, ay pwede nyong i-apply. Ako ang ginagawa ko kapag hindi ko pa siya na-mix ng maayos or nasa process pa ako ng pagmi-mix, pinapatay ko na muna yung apoy. Tapos ang ginagawa ko, pinipress ko yung mixture. And parang ilo-rub ko siya against each other. Parang ganun. Basta ganun lang yung ginagawa ko para pantay lang yung distribution ng kulay. Pwede din na gamitin mo yung mga kamay mo pero ingat ka lang kasi mainit. Kaya para sa process na ito, kailangan ng konting pasensya. At kapag na-achieve mo na, ilagay na natin ang white sugar at nutmeg powder. Sa nutmeg powder, ang usual na nilalagay ko ay 1 teaspoon lang. Pero ngayon, dito sa ating recipe, 2 teaspoon ang inilagay ko. Pero depende na yan sa panlasa nyo kung gusto nyo na hindi gano'ng ka-strong si nutmeg powder. I-mix lang natin na mabuti. Kapag na-mix mo na mabuti, palamigin na muna natin. Kumuha tayo ng 1 tablespoon ng ating dough at bilugin natin. And then, i-flat natin ng bahagya. I-coat natin ito generously ng ating Butternut Streusel. At ilagay natin sa lightly greased na frying pan. Yes po, sa frying pan natin siya lulutuin. Pero kung meron kayong oven, ay pwede nyong lutuin ang ating recipe sa oven. At pwede din sa oven toaster. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Tapos mag-sprinkle pa tayo ng additional na Butternut Streusel. Cover and cook for 10 minutes over low heat or very low heat. After 10 minutes, eto na ang ating butternut crinkles.
Kung gusto mo na mas firm, pwede mong lutuin ng 15 minutes. Ayan, so maganda ang cracks ng ating crinkles. Tignan natin ang bottom ng ating crinkles. Mag-ingat lang dahil ito ay mainit at medyo malambot pa dahil mainit. Ayan, ito yung itsura ng bottom niya. Medyo nag-light brown pero very very light lang. Hanguin ang mga ito at palamigin natin. Actually, pwede mo na siyang kainin pero ako mas prefer ko na malamig. Magsalang pa tayo, ang gagawin natin ay round, hindi na natin siya ipa-flat. Again, takpan natin at lutuin natin for 10 to 15 minutes over low heat. And after 10 minutes, eto na ang ating round na crinkles. Ang recipe ng ating crinkles ay maraming harina, kaya pansin nyo hindi siya nagpa-flat, semi-round pa rin siya. Itong last batch, lulutuin natin sa oven toaster. Lutuin natin for 5 minutes lang. Kasi ako, iniluto ko ng 8 minutes. At hindi ko masyadong nagustuhan kasi super firm talaga niya. As in, may crunch. Kung gusto nyo maliliit ang size, pwedeng gumawa ng half tablespoon or 1 teaspoon ito. So ayan, eto na ang ating butternut crinkles. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, tikman na natin. Ang uunahin ko ay yung bilog na lang. Ito. Yan yung parang siyang munchkins din. Not bilog, no? Ayan. Ang sarap. Ang sarap niya, hindi siya nakakaumay. Alam mo, hindi masyadong matamis. Yung flavor ng chocolate, yung parang siyang semi-sweet, ganon. Sarap talaga. Napaka-moist. Kasi yung luto natin ito ay 10 minutes lang. Kung ginawa mo siyang 15 minutes, medyo magiging not dry naman, pero parang malapit na dun. Kung gusto nyo na ganon, pwede naman gawin mo 15 minutes or more. Pero ito 10 minutes ito. Tapos bilog pa. So talagang moist siya. Harap? Harap talaga. Ayan. Ay, nako. Gusto ko na. Sunod na tikman natin yung 15 minutes na inuluto natin para makita nyo yung difference. Kita nyo? Medyo dry siya. Pero okay lang naman, masarap pa rin. Meron kasing tao na gusto yung hindi moist, yung medyo firm. Okay lang talaga siya, masarap din. Sarap. Ando nga pala, yung nutmeg, lasa siya, nag-hint siya ng nutmeg talaga. Pero kung gusto nyo, bawasan or dagdagan pa, nasa inyo yon. Sarap. Next, eto yung flat, pero 10 minutes din siya na inuluto. So, tignan din natin. Medyo warm pa. Sarap po. Sarap din siya. Siyempre, yung sa texture, may kaibahan kasi nga ito, flat na moist. Tapos yung, eto naman, yung bilog, mas mafe-feel mo na mas malambot siya, mas moist siya kasi bilog. Parang mas obvious siya, ganun. Eto moist din, flat lang. So, parang hindi ko alam kung magigets niyo ako. Pero syempre pag bite mo, diba? Talagang alam mo na kumakain ka ng cookie kasi nga flat, diba? Lahat naman ng cookie is flat. Yung round lang kasi, hindi siya ganun na nag-flat. So, parang kumakain ng cookie na parang brownies. Parang ganun. Pero bang ganun? Basta ganun. Pero masarap lahat Depende lang yan kung ano yung gusto mong shape. I-try naman natin ang crinkle na inuluto sa oven toaster. Medyo mas siya, mas dry. At mas may crunch siya. Siguro kasi mas hindi ko kontrolado ang heat ng oven. Ito, inuluto natin ng 8 minutes. Siguro mga 5 minutes lang. Pero kung gusto nyo na ganito yung texture na medyo dry and crunchy siya,
Okay lang din. Okay naman siya, hindi naman siya mapait or nasunog, hindi gano'n. Ano talaga siya, yung may crunch siya, tingnan niyo. Ganyan. Pero ako, mas prefer ko yung medyo moist kaysa crunchy na ganito. So, kung gusto niyo na oven toaster yung paglulutuan, siguro adjust niyo yung time, mga 5 minutes lang. So, lahat masarap, pero ang gusto ko yung moist. Masarap. Kung alam ko lang na ganito pala kasarap ang trending na butternut crinkles, ginawa ko na sana noon pa. Sorry, nahuli ako. And yes po, ang ating crinkles na recipe ay pwedeng i-bake sa oven talaga. At kung meron kayong turbo na broiler, pwede din doon. Kung improvised oven ang peg nyo, okay din. Pwede. So ayan, sana nagustuhan nyo. Sorry po na late ako. Pero eto na, sana subukan nyo kasi masarap talaga siya. Promise, hindi po siya nakakaumay. Ang gamit ko pong cocoa powder ay Bensdorp. So ayan, sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 45 pieces. Ang cost per yield ay 3 pesos and 92 cents. Pwede mo ibenta ng 8 to 10 pesos ang isa. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Ito ang mango ground float ni Miss Risola. Meron siyang dalgona choco. At eto naman ang kanyang yema cake. Eto naman ang ubi cheese pandesal ni Miss Ana. Eto naman ang mga cakes ni Miss Yeng. Meron siya mga puto, cheesy milky donuts, at eto naman ang kanyang mga tinapay. Again, gusto kong magpasalamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Sobra ako nagpapasalamat sa inyo. Dahil yung pagod ko nawawala pag nakikita ko yung mga ginagawa ninyo. Masaya kasi yung feeling kapag tinatangkilik nyo yung mga recipe natin. Mas nai-inspired ako. Alam mo yun, pag gumigising ka, parang excited ka kasi magluluto ka. Pero minsan kapag nag-e-edit ako, medyo parang gusto ba nila to? Sana magustuhan nila. Yung ganyan iniisip ko. Sana nga hindi kayo magsawa. Sana samahan nyo ako hanggang sa dulo. But again, reminder, stay safe lagi. Stay healthy para lagi tayo makapagtrabaho para sa ating pamilya. Ipagdasal natin na malampasan natin lahat ng problema natin. Again, salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!